Pasit. Muli po, andito po ulit ako. May napanaginipan po ulit ako nitong February 3rd week, 2021. Ang panaginip ko po, iyong kakilala ko po, may kapatid po siyang lalaki. Namatay. Hindi po matahimik ang kaluluwa niya. At gusto, may kasama. Kaya iyong ibang kapatid gusto maging kasama. Hindi pa po ito ang simula ng panaginip ko. Okay po, ito po at aking uumpisahan na. Nakita ko po iyang lalaking sinasabi kong pumanaw na kapatid ng kakilala ko. Tila may tinitinda, iba't ibang tinda sa daan. Ngunit kung aking titingnan para itong Afrikano na tao, mukhang foreigner na maitim pero alam kong iyon ang pumanaw na lalaki. Pero pag nakikita ko naman ang katawan ibang tao, mukhang foreigner na maitim pero nagmumukha yung lalaking pumanaw. Kung titingnan ko, nagdodoble kara ang katauhan ng lalaking pumanaw at isang Afrikano na maitim. Iyong katulad sa kwento ko sa salot? Iyong sampong salot na pinadala ng Diyos sa Egypto. Pakinggan ninyo po iyon. Ang pamagat po ay kwentong salot. Para po maintindihan ninyo ang aking sinasabi. Ako naman ay pabalik-balik sa hagdan at may itaas iyon na parang commercial area pabalik-balik lang ako na pinagmamasda ng tao na iyon. Tila, binabantayan ko ang galaw niya hanggang sa nakita ko may itlog na isang tray at isang tray pa na may bawas na. Habang parang nakita ko ang mukha ng dati kong amo na parang nasa commercial area. Ako, sabi, sa akin. Pumasok daw ako sa loob at mamili ng tinda nila. Hindi ko ginawa dahil ayoko doon sa taong dati kong amo. Umiiwas ako dahil masama siyang tao. Hanggang sa bumaba ako ng hagdan, kita ko iyong lalaking pumanaw. Nakayuko. Masakit ang tiyan. Hindi halos siya makalakad sa sakit nakayukod siya, nasa puang tiyan, sa sakit, hanggang sa alukin ako ng pagkain na tinitinda niya. Sabi niya, libre na daw, iyon sa akin. Ngunit, tinanggihan ko, sabi ko, ayoko po, at biglang naglaho at nagising na din ako. Lumipas ang mga araw, iyong kakilala ko, binalita sa akin, yung panganay daw nila madalas magkasakit at naospital, sumakit ang tiyan naalala ko tuloy yung lalaking Afrikano na lalaki ding pumanaw nagdoblikara iniisip ko yung Afrikano ay iyong sampung salot at isa sa mga salot ay papatayin lahat ng panganay na lalaki ayon sa Biblia, Exodus, na pinadala ng Panginoon sa Ehipto sampung salot. Sabi ko sa kakilala ko, ito ang lunas, magmadali ka para mabuhay pa at magdasal din ng mabuhay pa. Mga kakasit, masama o mabuti ang inyong kapatid ay dapat po ninyong mahalin may kaunti po akong ibabahagi sa inyo na napapaloob po sa Biblia. Mga kakaset, kung mababasa po ninyo ang Biblia sa Bagong Tipan, binabanggit po doon mahalin at igalang ang mga magulang, mahalin ang mga kapatid, at ang anak ay akayin sa mabuti ng magulang at ituro nakilalanin ang Diyos para kumilala sa Panginoon. At ang magulang, huwag gagawa ng karumaldumal sa paningin ng anak. At mahalin mo ang kapwa gaya ng pagmamahal mo sa iyong sarili. Mga kakasit, hindi po ito ang litlihimong nasa Biblia. Ito po ay binahagi ko base sa aking pangunawa ang Biblia pa din po ang ating magiging gabay na salita ng Diyos. Kung may oras po kayo, naway magbukas po kayo ng Biblia at basahin ang lahat ng nasa bagong tipan. O kaya po ay, o Diyo, makinig po kayo. Hindi po sinabi na magulang, mahalin mo ang iyong mga anak. Pero bilang tayo ay magulang, ay mahal natin ang mga anak iyon ay automatic sa magulang pero para po sa akin lahat tayo ay anak ng diyos iyong magulang po natin anak din ang tawag at iyong anak ng magulang natin anak din ang tawag ng panginoon child of god child kung sa tagalog bata anak at bata iyon din nagsimula tayo sa bata hanggang maging mga anak tayong mga anak ay may nagmamahal na sa atin iyon ay ang ating panginoon at bilang isang anak tayo ay may gagampanan itoy ang mahalin mo ang magulang at irespeto mahalin ang mga kapatid, mahalin ang kapwa gaya ng iyong sarili. At syempre, ang magulang natin ay anak ng Panginoon. Kaya bilang isang magulang, gagabayan ang anak sa kabutihan at ituro ang karunungan ng Diyos. Kaya po magulang, kung mahal po ninyo at nirerespeto ang inyong magulang at ang mga nabanggit ko po ay hindi po kayo mahihirapang gabayan ang inyong mga anak dahil po mismo makikita po iyan sa inyo maraming magulang sa sobrang pagmamahal sa anak nagiging makasarili at makasalanan dahil sa pagmamahal Meron pong kahit mali ang anak, itoy ginagawang tama dahil sa pagmamahal sa anak. Hindi naiituwid ang landas dahil sa pagmamahal. At meron din nagpapakamatay o nababaliw pag nawawala ang anak. At meron namang nababalanse ang pagmamahal sa anak at itoy nagiging tama dahil mas nangingibabaw ang paggabay ng mabuti at tinuro ang karunungan ng Diyos kaya nagiging tama ang landas ng anak hanggang dito na lang po ang kwento ko abangan po nila ang mga iba pa na pinapadala kong kwento kakasit salamat po